500 rapid test kada araw ang napoproseso ng Rafael Lazatin Memorial Medical Center o kilala bilang Ospital ng Angeles. Prioridad dito ang mga frontline worker na nagtatrabaho sa ospital at maging mga government worker. Kasama sa sinasailalim sa rapid testing ang mga residente na tinarget ng Angeles City Health Office. Paliwanag ni Dr. John Kitt, hepe ng COVID-19 Task Force sa nasabing ospital, dapat kunan ng blood sample ang isang individual na sasailalim sa rapid antibody testing. Titignan dito kung may antibody sa katawan ng individual na nagiging aktibo kung may impeksyon ng isang tao. Sa test, looking at the antibodies. So, yung antibodies is once you got an infection, your body will try to fight the infection by producing antibodies. So, once you do the test, you're looking for the antibody itself, but you're not looking at the virus. Nilinaw din ni Dr. John Kitt na hindi diagnostic tool ang rapid test para masabing positibo sa COVID-19 ang isang individual na sinailalim dito. Sinasabi ng mga eksperto na inaabot ng ilang linggo bago magkaroon ng antibody ang katawan ng tao kahit na may impeksyon. O kaya naman ay yung mga tinatawag na asymptomatic o mga walang nararanasang sintomas pero posibleng carrier ng COVID-19. Nakasalalay ang accuracy ng resulta sa sensitivity ng rapid test kit. Isang issue pa sa paggamit ng rapid testing na sinasabi ng mga eksperto ay ang false negative at false positive na resulta. Sa kaso ng Angeles City, nasa 90% ng mga nagkaroon ng positibong resulta sa rapid antibody test ay nagnegatibo ng isailalim sa real-time polymerase chain reaction o RT-PCR test. Kung antibody at impeksyon sa katawan ng tao ang dinidetect ng rapid test, mismong genetic material naman o DNA ng SARS-CoV-2 o coronavirus ang hinahanap sa RT-PCR test. Swab sample mula sa lalamunan at ilong ang kinukuha sa individual para iproseso sa PCR testing. 48 hours o 2 oras ang RT-PCR test kumpara sa 15 minutes ng rapid test. Sa nilabas na report ng World Health Organization, naglalaro sa pagitan ng 34% hanggang 80% ang accuracy ng rapid testing. Pero sa kabila nito, nagpasya ang Angeles City LGU sa pagsasagawa ng rapid test dahil sa matagal na resulta at kakulangan ng bansa sa mga testing facility o PCR test equipment. Dagdag pa ni Dr. Kitt, mas mainam na isailalim pa rin sa rapid test ang mga Angelenyo at matukoy ang mga asymptomatic na nagde-develop ng antibodies sa COVID-19. Mas maganda kasi siyang ginagawang test dun sa mga pasyenteng may sakit na actually because we're looking for antibodies. So, mas parang i-confirm natin siya kung nag-develop na siya na antibody for the COVID-19. Idinadaan naman sa RT-PCR confirmatory test ang lahat ng nagpositibo sa rapid testing. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang Angeles City sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital para sa pagproseso ng kanilang mga swab sample. Nakipag-partner na rin ang syudad sa Philippine Red Cross. Maika Amparo, CLTV News.